Welcome back to my channel. This is Rensel Cano, Makapak. Ang inyong host ay dito nagliliwalew. Oh, dito no. <laughs> yep, yep lang Makapak. Eh dito ako sa isang beach sa Batangas, ano. So, habang papunta kami dito sa Batangas, napansin ko lang, Naku talagang ang inyong host ay maraming napapansin. <laughs> Merong lugar dito sa Batangas na nire-repair yung kalsada. Kaya kaya ngayon nga mga kaupap, Dito ito sa pangalan ko na. Dito sa Ibaan Batangas. Ang kalsada mga kaupap, Pinagsabay-sabay butas. Butas dito, butas doon, butas sa unahan. Ngayon, ang nangyari katakot-takot na traffic. Baka naman yung mayor diyan hindi natin alam kung paano mag-isip yung kanyang mga ah uh, engineer nga nakakasakop ang pagkakaalam ko mga kaupak yan ay national road pero meron yan ano ng local ano courtesy na kung gagawin ang kalsada ngayon mga kaupak nagtataka lang ako bakit binutas ito ng sabay sabay kaya ang nangyari mga kaupak ang aybag ko ay puyat <laughs> ang nangyari mga kaupak ang traffic sobra inabot kami ng alas 10 sa umalis ako ng Maynila almost 3 p.m. Tapos nakauwi ako, nakarating ako sa parurunan ko dito sa Batangas, halos 10, I guess 10, 11, ganyan. Kasi nga ang traffic dyan sa ibaan sa may Batangas. Ito ay mga kaupakan, no? kung halimbawa ikaw ay galing ka ng Maynila o Alabang o Las Piñas, ito ay kapas, lalagpasan mo yung tanawan, exit, lipa exit, Ibaan, kakaliwa ka. Doon sa lugar ng Ibaan, mga kaupak, doon sobra ang traffic hanggang tulgit. So ngayon, hindi ko alam kung ano ang local ng Department of Transportation or DPWH, ano, kung paano nila plinano. Kasi ang traffic sobra. Binutas dito, hindi pa tapos dito, nagbutas na naman doon, nagbutas kaliwat kanan. Kaya ang nangyari mga kaupak, sobra-sobra ang traffic. Kung akal, ngayon, syempre, pag yung gogo -go yung kabila, di ba? Palulusutin naman yun sa kabila. Pagdating mo sa dulo, akala mo nakalusot ka na, meron na naman doon hinukay. E di sana, kaya ang traffic nagkanda kanda buhol-buhol. E di sana, hinukay muna dito, tapos, tinapos muna yung isang lugar na yon, tapos sa kabila muna dadaan yung tao, palitan, di ba? So, Ibang nangyari, ang nangyari, hinukay dito, hindi pa tapos dito, may hinukay ulit doon, may hinukay ulit kaliwa at kanan. Kaya ang nangyari mga kaupak, kahit baka lusot ka na sa traffic, pagdating sa kabila may traffic na naman kasi hinukay ulit doon. Pwede naman siguro hindi sabay-sabay. Naku mga kaupak. Ano ang nangyari dito sa mayor? Mukhang patulog-tulog yung mayor. Mukhang hindi ito inaral ng DPWH local. O siyempre may kortosiya ng mayor ng iba. Ano. So ngayon mga kabak, ito pa nagbabayad tayo ng toll gate. Tama? Kapag ikaw ay kahit sa ang toll gate, expressway, ay, expressway, right? So, skyway, nagbabayad tayo. Hindi ka makakadaan dyan kung hindi ka nagbabayad. Kung wala kang tinatawag na cash, di ba? Yung kadadaan sa. Kaya ka nga, yung tatawag nila na ipas. E so, pag ipas e ka, ibig sabihin, meron kayong parang sensor na dinidikit sila sa sakyan mo para pag nadumaan ka, yung barrier kusang tumataas. So, hindi ka maaabala. Ulo, tama, di diba? Para list list traffic. Pero kung wala ka namang cash, ay kung wala ka namang ipas o kung minsan ka lang dumaan, uh, ka ng cash, kung minsan ka lang dumaan, di ba? Hindi mo kailangan ng uh, ipas. Dadaan ka sa ipas sa cash, cash teller, no? So ngayon, dito sa may araw-araw na ito, no? Ito naaalala ko to araw-araw kung galing ka ng Alabang, galing ka ng Paranaque, exit ka, papunta ka ng C5, tapos exit ka ng Tollgate, papuntang C5, BGC. Halimbawa, ipapunta BGC, di ba? C5. Mga kaupak, bago ka dumating sa Taylor, ang laki ng lubak. Alam mo mga kaupak, ang pagkakaalam ng inyong host, ang ekspresyo, mga Tollgate, ay ito ay pinapatakbo ng San Miguel. So, may kontrata ito sa government na pagkakaalam ko. Pero hindi ibig sabihin noon, por kinakakontrata sila sa government, may lalabagin na silang batas. Sapagkat, mga kaupak, tayo ay dumadaan, ako, ikaw, ay dumadaan dyan, kahit na hindi ka, wala kang sasakyan, dumadaan ka pa rin dyan, at nagbabayad ka ng pamasahi halimbawa, through the boss, di ba? Although, ang boss, ang kumpanya ng boss na nagbabayad, pero ganun din yan, pinapatong din yan, sa pamasahi nila na sinisingil sa mga tao. Kung ikaw ay walang sariling sasakyan, ngayon, pag may sarili ka naman sa sakyan, tuwing dadaan ka, sinisingil ka nila. ba? Diba? Kung ikaw ay ipas -e automatic, doon sa credit card, nakakunik. Halimbawa ako, nakakunik sa credit card ko. So, automatic, bawa sila. Para silang kain ng kain ng pera. Pero yung servisyo nila, hindi maganda. Ito nga ka, ito yung point ko. Ano? Dadaan ka, papunta ka na nga ng C5. ka dumating sa teller, makikita mo ang laki ng lubak araw-araw na ginawa ng taghana. Huwag natin sama si God, no? Araw-araw na ginawa ng taghana. Pag dumadaan ka nagmi-minor ka. So, nagkikreate ka ngayon ng pagbagal ng traffic. Lalo na yung mga, mga sensitive na sasakyan, yung mga luxury car, yung mga truck na malalaki. Nagdadahan-dahan sila kasi para siyang delikado kasi laki ng lubak, di ba? Kung ikaw malitan sa sakyan o mababa, pwede sumayad. Di ba So ang, ang ang punto ko, bakit dito inaaksyonan? ng pamunuan ng toolkit? Ano ba? Nagdadaan ba kami dyan ng libre? Di ba may bayad kami? Ano bang gusto nyo? Puro lang pakabig? Ano bang klaseng serbisyo yan? Kami nagbabayad kami ng tama. Binabawas ninyo. Kahit isang base lang kami hindi magbayad, hindi na kami makakadaan. Sapagkat ang barrier, hindi iaangat. Di ba? So ngayon, bakit ganyan ang serbisyo ninyo? Hindi ninyo inaayos. Dapat yan mga Pagdumaan Ah, pag dumaan ka, dapat yung kalsada pantay. Dito lang mga kaupak, sa ibaan, yung start toll. Alam ko, sako pa rin yan ang toll Ang kalsada dyan, para kang dumadaan sa jumping rope. Yung Ganunang ang ganun. Tagagtag ng tagagtag. Sapagkat, ang pag -picks, Hindi hindi tama. Ano ang ginawa ng engineer dyan? Bakit inapprove ito? Mga kapag, kung ka kotse o um, kahit anong sakyan mo, dumaan ka dyan sa lampas ng oh, tanawan, startol itong tinutukoy ko, ano, startol. Tapos after nung tanawan, exit or Santo Tomas, napakapangit ang kalsada. Ang lalaki ng lubak, tapos yung pics, hindi siya, hindi siya lubak ha, yung pics niya, Laging tumatalon-talon yung sasakyan mo kasi hindi pantay. Hindi ko alam kung ito ay Ano ba sila? Dumadaan ba doon? Ano ba ito? Pinayagan nila? Sino ba nagre-regulate ng ganyan? Di ba ang DPWH? Hindi ba ito chinik ng DPWH kung ito ay sip sa mga sasakyan? Mga kapa, kung meron ka sasakyan, masisira ang sasakyan mo. Especially yung mga, uh, mga sur, absor ano, absorber sa pagkat maya-maya para kang, alam mo yung bola, mga kaupak, gumaganyan-ganyan ang sakyan nyo. Pero, para sa akin, okay lang. Kung, pero hindi, para sa akin, hindi okay kasi nag ka ng tax. Pero dahil ito ay pinapatakbo ng isang business o partner ng government, ito ay start toll yan, pinapatakbo ito ng pagkakalam ng inyong host. Kung meron, mas marunong, please comment down below. Pero ang pagkakalam ko ay pinapatakbo ito ng San Miguel. So ngayon, bakit ganyan? Hindi ba ito chinik ng Department of Public Works in Highway? bakit pinayagan nilang ganyan na parang bola ang iyong sasakyan habang tumatakbo nakakasira po ito ng injection ang oh, mga injection mga suspension ng sasakyan so ang ako. so kung dumadaan tayo ng libre na baka hindi pa ako mag -complain. kaso mga kaupak dumadaan tayo nagabayad tayo every time na dumadaan tayo nagabayad tayo ng gate ayon sa inapprove ng regulatory board ng tollway na na ini-implement ng government. Pero bakit ganyan ang serbisyo nila? Anong gusto nila? Puro lang baka big? Hindi nila ginaganda ang nila. 'Di ba? Mali. Para sa akin mali. Kasi yung mga lubak hindi reasonable na magbabayad ka ng tollgate na napakamahal sa sandaling pagdaan mo within 20 minutes dadaan ka lang nagbabayad ka ng 30 o 50 something Dipindi sa laki ng sasakyan mo. Tapos ganyan. Pero ano mga kaupak? Saan ka makakadaan? Minuto lang. Yung mula sa, sa mula sa tanawan. magbabayad ka ng ganun kamahal. Pero yung sa dami ng dumadaan na sasakyan, ilang tausan yan. Malamang hundred-hundred tausan yan. Baka milyon pa yan. Nagbabayad sila ng tolgit. Pero yung kalsada nila, hindi nila inaayos. So mga kapak umiinit ang inyong host hanggang sa muli shout out ha pakiayos naman kasi hindi po di yung puro lang kayo paningin lang paningin lang pulgit pero yung kalsada nyo hindi nyo inaayos lalo na dyan yung sa C5. sa exit kung ikaw ay taga at taga las piñas pumunta ka ng tolgit exit ka ng C5, papunta ka ng BGC, the Bonifacio Global City, o Tagig makikita mo yung sinasabi kong lubak na napakalaki bago dumating. Lahat ng na sasakyan nagmiminor doon dahil napakalaki ng lubak. So, nagbabayad ka ng pangitang serbisyo? Ganun ba yan? So, ako ba? Opa. Okay lang siguro kung walang bayad eh. Pero kahit na may bayad eh, kahit walang bayad, magbabayad pa rin tayo sa tax dahil yung mga kalsada na yan, mga kaupak, ang ginastos dyan, tax ng taong bayad. Pero dahil ang toll gate ay Ah... Uh, pinartner nito ang isang private company para maayos pero hindi naman naayos nagabayad tayo ng tollgate. So hanggang sa muli.